Hello mga Yinians, DCB TV. Please don't share my YouTube channel. Click the share button para mag-notification sa video ni-upload ko. Nga pala mga Yinians, upload natin ngayon yung promo nila, yung Smash, Suzuki Smash. Dito sa Superbike. Kasi mga Yinians, marami silang promo. I-vlog natin yung promo nila, yung presyo ng Suzuki Smash. Okay mga Yinians, thanks for watching. Nandito ngayon mga Yinians sa Superbike. Ayun mga Yinians, Superbike dito sa Barangay Tonton Lingayen. I-vlog natin yung Suzuki Smash, yung promo nila. Okay, Mayans, just keep on watching. Mayans, papakita ko lang yung Suzuki Smash, yung presyo at saka yung promo. Okay, Mayans, yung Suzuki Smash. Bali yung cash niya mga Mayans is 58,900. Down payment niya is 3,843. Monthly niya 36 months is 3,135. May rebate siyang 190. Kaya ang babayaran nyo lang is 2,945. Yung niya mga yung promo niya ng buong January pala, buong month ng January. Ito yung makukuha nyo mga yung free helmet, full face, tsaka half face. Bali dalawa. Tapos may jacket pa kayo. Tapos may shield card. At saka may langis pa, oil. Ito yung mga yan, so yung card nila. May tsura ng card na mga yan, ito. Ito yung Suzuki. Meron kayong shield card. Yan mga yan, so yung shield card nila. Victor, magkano laman ito? Magkano laman ito? Laman? May laman na. Magkano? Yan mga yan, may laman na itong 200 daw. Sabi ni Victor dito sa sa Superbike. Hanapin niyo lang si Victor. I-assist niya kayo dito sa Superbike. Ito yung card ng Shell. Kung gaya nito, may points ito pag nagpagas kayo. Month na to ng January, kaya i-grab nyo na yung promo. Okay, Minions. So yun lang mga Minions, ito yung Suzuki Smash. Nag-promo sila ngayong month ng January. Marami. I-review ko lang. Free helmet siya, full face saka half face, bali dalawa free niya. Meron siyang libreng langis, meron yung shell card na merong presyong 200 na laman, tapos meron pa rin jacket. Month ng January may Minions, kaya Happy New Year dito sa Superbike Lingayen. Happy New Year din sa Minions. Grab nyo yung promo sa Suzuki Smash, and salamat sa panonood. God bless everyone. Sana sa buting kalagayan. Keep safe and bye bye.